Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Happy Independence Day, mga inays, mga itays, lahat na nanonood sa atin. Happy Independence Day sa'yo, Inay Pat. Happy Independence Day! Inay MJ, ang saya-saya. Oh my gosh, naglagay kami ng matawat sa labas ng house. O, di ba? Talagang celebrating patriotism at its finest. I hope yung mga nanonood sa akin ngayon, ganun din. Pero syempre, eto na, dito na tayo sa topic natin. Yung gusto nyo ba, speaking of Independence Day, no, mapalaki ang inyong mga anak na independent din. Aba, syempre, di ba, Inay Pat? O kaya gusto nyong maging independent sa inyong mga career, negosyo, at iba pang gawain. Amen. Kung oo ang sagot nyo dyan, yes na yes. Huwag na po kayo mag-worry mga inay dahil nandito kami. Inays to the rescue. Ako po si MJ Marfori. At ako naman si Pat Fernandez at ito ang Inay Ko Po. And of course, ito na, Inay Pat. This morning, isang career woman at mompreneur ang magbabahagi sa atin ng kanilang success at inspiring story sa larangan ng kanilang tinatahak. And pag-uusapan din natin ng ilang paraan kung paano ituturo ang pagiging independent sa ating mga anak. Napakahalaga po talaga niya na tumayo sila sa kanilang sariling mga paa. That's right. Kaya samahan nyo kami sa isang oras ng kwentuhan dito sa One Ph Signal Channel 1. Mapapanood nyo rin kami sa Signal Play app at din na rin sa Facebook and YouTube ng One PH. So mag-comment, mag-share at mag-subscribe mga inay. Ayan, at mapapakinggan nyo rin kami sa Radyo 5 92.3 News FM. Amen! Yes, hello sa ating mga radio listeners, sa ating mga online viewers, sa ating mga television viewers. We got you covered this whole hour. And yes, right now magkakamustahan tayo. Kamusta si Erin? Well, eto, hindi pa natatanggal ang paint sa kamay ko. Happy Independence Day kay NN Rodriguez. Grabe, NN at mga Inay Pat. Nagpainting kami kasi sa labas. Kanina punong-puno talaga to. Kasi habang nagpipaint kami, biglang hawak-hawak ni Erin yung pintura. Nilagay sa buong braso ko, feel na feel. Syempre, alam mo, diba, pagka nag-e-explore at tuwan-tuwa, tas sobrang curious, pinayaan ko na siya. At of course, eto rin, diba? Eto, ayan, nag-throwback ako ng photo na isa sa mga first successful selfie namin. Eto naman, ibang ginagawa namin. Kunwari, nagbe-baking kami, Inay Pat. Pero ayun, kinain na niya yung grapes. Tapos, feeling ko, may mga nakain din siyang harina. Diba? Buti lang, walang itlog yan. Tubig lang yung halo. Na-shock ako. Sabi ko, grabe talaga to si Erin. Pero alam mo, Inay Pat, gumawa ako, nag-adjust pala kami sa kanyang sa kanyang playing time and of course screen time kasi na-overplay si Erin. One time, nagising siya this week, nag-head, shoulders, knees, and toes ng 4 a.m. Hindi ko alam kung matatawa ako o parang, kasi good sleeper si Erin natutulog siya 9 p.m. to 8 a.m. Sure na yan, gets? Pero yung time na yun, sabi ko, oh my gosh, baka naman sobrang play na kami ng play. So parang sinasabihan na nila ako, di ba hyper tayo, Inay Pat? Huwag ko na raw sayawan pagdating ng 6 p.m., 7, huwag na daw kami magbali at maghabulan. Sabi niya, dapat daw pang na lang, reading na lang, ganyan. So yun, nakatulong naman. True. Nakatulong naman. Kasi ako, di ba, Inay Pat, napaka-hyper kong tao. Kaya yun nga, sabi ko, my God. Kailangan tayo, ganong oras. Kailangan hyper na eh. So, nahahawa sila dun sa energy. Oo, pag nakikita niya kasi ako, play. Ayan. So, anyway, ikaw, kung kasi sa lahat ng ingredient, safe sa kanya, okay lang yun, natikman niya. Okay. Tama yung mag-itlog. Tsaka dapat water-based para safe yung skin mo. True. Yeah. Yun talaga yun, Inay Pat. Hindi ko na talaga nakaskas to, no? Pero water-based, in fairness, kung kanina nakita mo to, pula to lahat. Oh my gosh. With hints of blue and white. Wait, so anong ginawa niyo na Legend Leon this week?
Well, masaya kasi nakalaya ang mga senior ngayon dito sa barangay namin dahil nabakunahan na sila Oh, ng second dose. Malayang-malaya sila, pwede woo! na silang mag-dine out, ganyan. Ang saya. So mga Kaya anak pala ko, mga masaya lolo rin yung sila nakikita syempre ako para sa sa mga mall. lola. Ayan. Yes, mas Oh, marami ngayon ang nagbabarkadahan ng mga senior citizens sa mall dahil tapos na ang kanilang second dose at maraming freebies na in store para sa ating mga seniors na of beloved course. and those with comorbidities also. At itong mga Oo. anak ko, nagsuswimming, patuloy ang pag-swimming sa labas. Aba, Pinasyon kahit pa namin ang aming umuulan. lola. Ay, Yes, sa nakakatuwa. Tagaytay. Pero syempre naghintay kami na walang tao, di ba? Sa Of private yan na course. subdivision. So, okay lang. Mm. Tsaka Ayan. dapat, oo, dapat Kami. talaga, Inay Pat, mag-extra ingat pa rin tayo. Remember, sa mga nakatatanda na nakikinig sa atin ngayon, no, kahit na second dose niyo, please do wait 2 weeks to 21 days after. There are studies you can check on our news websites, One PH, One News TV5, kasi hindi agad-agad yung full effectivity niyan. Okay? So, kailangan talagang ano pa rin tayo. Ingat, di Nagmamask pa ba? rin sila. Tsaka sa Of kotse pa rin, course. yung lola ko talaga na 88 years old, talagang sa kotse pa Mm-mm. rin siya kumakain. Pero Ayaw niya pero sila. alam mo, Inay Pat, grabe sa ano no sa States, parang post-pandemic world na. Hindi na sila nagma-mask sa 14 pala sa San Francisco kung nasan yung kapatid ko. Mag-aano na sila, malilift na yung mga COVID restrictions nila. Sabi nga naluluha-luha nga siya na kinikwento niya kasi sabi niya parang surreal na eto na yun. Pero eto talaga, kamustahin na natin yung mommy community natin, 'di ba? Si Andy Eigenman daw may realizations matapos masiraan ng kotse. Aba, ibinahagi ni Andy Eigenman ang kanyang life lessons na natutunan matapos masira ang kanilang kotse in the middle of nowhere. Ayon sa kanya, imbis na ituring niyang hassle ang pangyayaring ito, nakita niya kung gaano kasaya ang kanyang mga anak sa kabila ng nangyari sa kanila. Not once did they complain. They were just enjoying themselves being out in the world amongst all these coconut trees. Yan yung kwento ng 30-year-old actress. And of course, ang nakaka-stress sa pangyayari, naging precious moment para sa Happy Island family nang makita niya ang sitwasyon sa mata ng tatlong anak. Oh, totoo yan. Always see the brighter Totoo yan. things. Totoo yan, Pero Strive. buti Nakakatuwa. safe sila, no? Kasi yun ang Oo. nakakatakot. Minsan kapag gabi ka na hintuan or nasiraan, tapos wala kang mahinga ng tulong, buti umaga sila That's true. nagka-aberya That's true. at And safe silang actually, lahat. may this serve as a reminder to us, kahit na nasa Siargao tayo, kahit anong province, lagi kung pupunta po tayo, no? Actually, gawain ko nito bago pa magkaanak. Talagang, kasi usually traveler tayo, no, Inay Pat. I always make sure na alam ko kung saan yung nearest first aid hospital, may baon ka, 'di ba? Kailangan prepared ka talaga. And kung sa ng sasakyan, kailangan basics alam mo rin, 'di ba? So, talagang magandang ano 'yan, magandang reminder yung ginawa ni Andy or yung nangyari sa kanila para sa atin, para sa lahat, para makatulong din sa atin. Pero anyway, sino pa ba Inay Pat ang bibigyan nating update sa mommy community? Go ahead. Si Inay Rufa, pinapakita niya sa atin ang kahalagahan ng support system. Naging emotional kasi siya nang ibinahagi ang ilang kuha sa celebration nila ng graduation ng panganay niyang si Lauren. Binati niya ang kapwa single mothers na patuloy na nagpupursige para buhayin at palakihin ang kanilang mga anak ng mag-isa. At sabi niya, the road is never easy, but we persevere. Keep the faith that God will reward our struggles with blessings we can't even begin to imagine. Pagpupugay ng 46 years old na mom. Ayan, ang ganda-ganda ni Wow. Rufa. Parang kahapon lang siya nag-Miss World. Oh, O ha, and di ba? speaking of that, nakausap natin si Lorraine just recently. And grabe, yung charm niya magsalita, parang si Rufa and si Raymond. Sobrang witty. Sabi ko nga, sasali ka ba ng pageant? Sabi nga niya, parang it's not anywhere near the horizon right now. But I'm not, of course, closing any doors and focus siya ngayon mag-showbiz. Pero grabe, Inay Pat, pagka nakita mo, pagka sinabak mo yan sa Q&A, lalamunin niya yung mikropono sa galing niyang converse. Ang galing. And to think pa lang siya ha, talagang bagets pa, mag-18 pa lang. Pero eto ha, pag-usapan naman natin si Rufa. Sumali si Rufa ng Miss World. Sana Oo. sumali rin siya. Very elegant. Ang galing ng training talaga. So anyway guys, Ito isa eto pang si Rufa Rufa, may di ba? kinto. Oo, niregaluhan ng kotse ng asawa. Wow! Sana
Oh, Wow! yun talaga, 'di ba? Na marami na pa sana all sa regalo nga natanggap ng comedian actress na si Rufa May Quinto. So binigyan kasi siya ng kanyang mister ng kotse bilang regalo sa kanyang 43rd birthday. Agad namang ginamit ito ng actress at minaneo sa isang freeway sa United States kung saan sila nananatili ngayong pandemic. And of course, hindi lang yan, may vlog sila ni LJ Moreno. So do check that out na may miss si Rufa May Quinto. Ayan. So eto na, ready na Inay Pat ata yung guest natin. Ayan, sa panahon ngayong pandemic, dumoble ang struggles nating mga nanay, no? Kahit na yung mga career woman dyan, nako, hirap na hirap sila sa pag-juggle. O kaya yung mga full-time moms, nako, mas matindi, walang break time. Kaya ngayong umaga, no, isang wonder mom ang makakwentuhan natin para ibahagi ang kanyang secret to success sa karerang kanyang tinatahak. So let us all welcome the COO of PopTV Philippines and co-founder and managing director of Synergy 88, the first Microsoft certified game studio sa Pilipinas, Inay Jackeline Chua. Hi. High-tech naman palang ating Inay this morning. Hi. Hello, good morning. Thank Hi. you for joining the show. So Inay, pag-usapan muna natin, how did you start in the digital world? Ano po ba yung Synergy 88 na ito? Okay, I'll just give a brief history of what Synergy 88 is. You know, as a company, we'd like to develop intellectual properties. As you can see behind me, I have some photos of our animation shows. So Wow. we do a lot of projects with DreamWorks, Disney, and actually some of our shows are currently in Netflix right now. So as a company, you know, we like to do things, you know, disruptive things. You know, it's a Galing. digital revolution right now. Yeah, so we want to make a difference. We want to do something great. We don't want to do ordinary things. Yes. So that's why, as you mentioned, that we are the first Microsoft certified studio in the Philippines. Incidentally, also, we are the first company who created the first Filipino anime drama series. It's also currently in Netflix right now, and of course in PopTV. And the next product that I'm very proud to talk about is PopTV. It's the latest Wow. streaming video in the Philippines. We've already launched it in Singapore last 2018. In Philippines, actually during the pandemic, somehow we were able to do a launch, and I'm happy to share that. I think our Pinoy's kababayan, they love it. So far, we're almost hitting almost 1 million subscribers right now. Yeah, Wow, despite the congrats. pandemic. Yeah. Wait, so how did you... Oo. Kasi naka-work from home setup ba kayo? Paano yung adjustments? Let's just say that as a company, since we've dealt a lot with foreign partners, foreign clients, I guess my team, they're already used to collaborating internationally via video conference, working with the people in different time zones. So I guess it's not a super big adjustment for us. There's there's slight, but we're so used to doing everything via Zoom, Skype, things like that. So it wasn't a major adjustment for the team. Wait, so Inay Jacqueline, ito yung tanong ko. Siyempre, a lot of people, like you're a boss woman, a lot wants, di ba, siyempre wants to be pirated, wants to be in this company, di ba, or gusto magbenta, magkaroon ng sariling business ng online selling o kung ano man yan. Bakit sa digital yung pinasok ninyo? What has been your background in this? And how are mommies and women in digital right now? Nasaan sila ngayon? I guess I'm sure the women in the digital business, I'm sure they're thriving. If you've heard the news, the digital industry actually got pushed 10 years forward. Because of the pandemic, everybody's scrambling to make their businesses ready for the digital age. Biglang lahat na push forward, right? In all sectors, in all sectors. So, well, luckily that since 10 years ago,
we've been in this business already. So parang ano lang, napadali lang kami. Lalong Galing. bumili. Pero, Yeah. pero ever since techie po kayo? Actually, I guess as a kid, my dad, sagana sa mga gadgets, mga mga devices. He always buys for us, but like the latest, So, I guess growing up, we grew up with like even games. Alam mo yun, parang sanay na kami sa digital world na yan ever since we were kids. Parang bonding nga namin yan Like let's say I'm sure naglaro din kayo yan, family computer. Oo, Mario Diba? Brothers. Wow. Yeah. So parang naging bonding na namin yan. So it's not, it didn't feel foreign for us to get into something like, digital business. Ayan. May tanong So, si Inay na-mention Pat. na nakagift ninyo na ganun yung parents nyo magpalaki sa inyo. Ganun din ba kayo Yeah. sa inyong sariling mga anak? How do you balance your time with them? Yun, ako siguro I'm happy to share some tips lang for the moms. I know everybody's busy. Like sinabi nyo nga kanina, with the pandemic, everything is I think 2 times, 3 times yung challenge ng mga moms right now. Like as a working mom, syempre before, kasi prior to the pandemic, I'm always out of the house. I have to, go out and, talk to clients and meet people. So to balance that, I just made sure that, I get to spend at least one meal with my son, either that's a breakfast or a dinner. Kasi nga, kahit ako, I'm also worried na, di ba, syempre, when you don't spend time with your kids, minsan nawawala sila sa landas or napapabarkada na hindi maayos. So, I think isa yun sa mga tips na nakuha ko kasi I read a lot, I research a lot. Yun nga, kahit naman one meal a day you share with your family actually is sufficient. Even if you don't talk, kahit nasa table lang kayo, basta kumakain kayo together, I think malaking bagay na yon. And you keep your communication open with your kids. Wow. And eto naman, parang nakita ko yung isa sa mga kids nyo po, no? Or isa lang po ba yung kid ninyo? Yeah, isa lang. I Ayun. had to send some picture with the rest of the family Oh, kasi okay. So yun, konti ayun. So Inay, na-realize ko, no, yung anak mo parang pwede na ata sumali sa kumpanya nyo, di ba? Sinasama mo ba siya sa mga sa mga conference or sa brainstorming ng mga bagong animated series na pinipitch nyo sa mga streaming platform? Oo, yes. Minsan sinasama ko siya. Actually, he helps in the office and one department. So he gets exposed in different divisions also. So he get to, see what it's like. Although di ko naman siya pinipilit kung di naman niya gusto tong business na to. It's not like compulsory, no. I think what's important is they pursue what they like. Kasi ayoko na persahin, hindi sila tatagal, they'll be depressed, and then, Pero, there's no point. so wait lang, so may follow-up ako, Inay. Kung sinabi nyo, kasi usually ang nakakausap namin ng mga inay dito, budding business women or experts also ko ng mga doctors, ganyan. Pero kayo naman po, it's something digital, and you said the industry has been pushed forward 10 years ahead. So how cutthroat is this for you right now as a working mom? Etong negosyo na ito, I'm sure there are a lot of other Pinoy companies right now pitching a lot of different things internationally. How do you stay ahead? Okay. I think it's important also to have a great team. I'd like to acknowledge, the team behind PopTV. I'm glad that everybody gets to work together. I think in a very competitive environment, what's important is teamwork. It's the team behind that drives the success of the company. That's nice. Grabe. Ayan. So, Inay Pat, may gusto ko ba itanong? Marami nang na-offer sa mga homeschooling moms ng content na makakatulong na mag-reinforce sa kanila ng mga tinuturo nating values at mga life lessons, pati na rin enrichment dun sa kung ano man yung curriculum ng DepEd. So, sa na-mention ko, sa tingin mo, paano nakakatulong sa mga moms natin ang development na ito sa digital world? I think it's a very big plus
although I'm, for certain age, I think we should also monitor yung screen time. No, I still believe that there's an appropriate number of hours prescribed on different age group. Like let's say for preschool, I agree with the findings that it's not good for them to have I think more than 2 hours of screen time in a day. Kahit na nakakatulong yung digital, everything should be in moderation, no? Like yeah, like kasi I've been hearing like some moms, they just use their device like a babysitter. Nilalagay lang sa harap ng kids, yung mga gano'n. I don't actually, believe. sa totoo lang yan. Oo, maraming ganyan, Inay. Of course, but we minsan, we also can't blame them, di ba? Pero totoo yan, you can really see rin talaga the effects, honestly, if you take it away and if you regulate it, the benefits are endless. So I agree that you are pushing for that, even though you're in the digital world. So that says a lot, diba? Na tipong talagang to minimize it, because our children, they're very creative, diba? So parang why would we just stop them by looking at the screen? Na mandami naman nila pwedeng ibang magawa. Yes, right. Pag kids yung option, may time automatic na nagsistop siya every 20 minutes. So, maganda yun. Tsaka, ang reklamo kasi ng anak ko dati, wala siyang mapanood na cartoons in Filipino na maganda yung pagkaka-layout at saka maganda yung video quality. So, maganda na meron ng Philippine-made na cartoons, animated shows for them. Kasi ang Can we talk about that, Inay Jackeline? O yung Journey of Long. Ano po yan? Actually, this is a comedy show. Right now, we're airing it already in Korea, and if I'm not mistaken, in Europe as well. It's a comedy. It's about this dragon who fell from heaven, and and the career that he wants to pursue is that of a chef. So, doon nagsa-start yung mayhem, doon nagsa-start yung adventure niya. Yung location nito is in Brooklyn, New York. So, it's a funny show. Congratulations din pala kasi nanalo kayo sa 24th Asian Television Awards, gusto ko lang sana malaman, yung pagkagumagawa po kayo nitong Gauko po ba to? Gauko, Dino Girl. Dino Girl, Gauko, Yeah. How do you conceptualize for it to be globally appealing? I think that I would say that's the expertise of our company. I guess I didn't get to mention that our headquarters is in Singapore. We have a great, Singapore team who understands content very well. So so for so many years, we've been producing content for the global market. So I guess parang we know that the right kind of flavor to make it appeal for the international audience. It's something that that you acquire. Yung Barangay 143, meron yung anak ko na basketball hoop niyan. Fans kami. Oh, that's good. I'm so happy. Kung kailangan nyo palette nino. Wow, that's nice. Pero I know the model of your business is global, and that's how people are going right now. That's the direction people are going right now. Pero gusto niyo po ba mag-create yung parang mga yung mga meron po ba sa pipeline niyo yung parang pang Filipino kids per se? 'Di ba yung parang batibot, ganyan? Yes. You're right, no? Because with PopTV, we want to enrich our our library. And actually, nasa pipeline naman namin yan to have something for the Filipino kids. Even my partner from Singapore, he was telling me that kulang yung content for the Filipino kids. Sobrang kulang. And for him, as a foreigner, he noticed that, no? So, that's so we don't pay so much attention to this younger age demographic group, no. So it is in our pipeline to come up with this show.
Yeah, that's good, Miss Inay Jackie. Kasi napansin din namin, yung mga bata ngayon, if we do the supervised screen time, meron ng from Korea, di ba, na mga No. sikat. Meron from, Yeah. I mean, it's all over the globe, di ba? From US, sobrang dami, Europe, Japan, o kung Yeah. saan-saan pa. Pero yung Philippines, wala pa tayong parang pink phone nila di ba? Yun yung parang Right, nakakatuwa. right. I can't wait for the day, di ba? Na talagang Mm-mm. ganun yun. Pero eto na, Inay Pat, do you want to throw in the last question? Sige. What are the most important principles that you live by? Pang beauty queen. I would say as a mom, I think you have to love yourself first. Take care of yourself so you can take care of others, take care of your family. It doesn't mean that, don't be guilty if you feel na parang pinaprioritize mo yung self mo, that's okay. As a mom, as a working mom, you need that. You have to take care of yourself. And because of that, you'll be able to take care of the people around you better. That's awesome. That's Follow-up nice. question din. Na-mention mo yung self-care. Meron bang time na nagdalawang isip ka kung itutuloy mo pa rin itong work mo habang full-time mom ka sa iyong chikiting? How did you go about that decision at that point in your life? Medyo matagal na yun, no? Kasi my son is quite big. I'm sure you saw in the picture. So, when he was young, when he was growing up, my career had to take a back seat. I think it's very important you spend time with your kids, especially from 1 to 7 years old, kasi that's the formative years. That's a very crucial years. I put up my own, I joined the family business kasi your schedule is more flexible, right? Versus working in, the corporate world. Kahit gusto ko mag-corporate noon, nilet go ko na lang muna. I gave way, to taking care of my son. But doesn't mean that I also forgot my career. I put up my own small businesses, something that that's very flexible. That will work with our schedule. Like I don't want also to suffer or sacrifice the quality time that I can give my son, right? When I say quality, like I said, yung ganun lang, yung simple na, let's say, having meals a day, in a day, spending some time during the weekend, playing together, playing games together, watching movies together. I think that's very important. And then after that, hindi naman ako nag-second. And when he was a bit, nung lumaki na siya, pinursu ko na yung career ko talaga. Mas nag-full blast pa ako. Nice. Oo, at dahil dyan, sobrang successful na ng Synergy 88 at nagiging successful palalo. Ma'am, please do promote your website, social medias, and upcoming projects na pwedeng abangan. Oh yeah, I'd like to invite everyone, please download PopTV Pinas. Mag-e-enjoy kayo. Lahat niyan are Filipino content, Tagalog and Tagalize. At it's a very affordable subscription. It's only 20 pesos for 2 days and 49 pesos for 10 days and 99 pesos for 1 month. So you can buy that you can buy it anywhere. You can just use your smart load and Kaltas load lang. Napakadali para mag-enjoy, 20 pesos lang. And soon, abangan nyo this PopTV. I would say we're the only, we'll be the first one to do this. We will be making this PopTV service available even in buses and ferries. So hindi na kayo maiinip. Hindi na kayo maiinip. Makakanood kayo ng paborito nyong pelikula habang nasa bus or habang nasa roro kayo, mag-enjoy kayo. Thank you so much, ma'am, for your time. Thank you for sharing your inspiring story. Thank you so much. At salamat sa inyo dahil kahit yung mga nagbabiyahe, hindi sila mapagkakaitan ng mga gandang programa. Kasi ang hirap minsan kumuha ng signal habang nasa roro. So, ang ganda kahit walang signal, pwede yan. Thank you. Thank you, Jackeline. Good morning to you. Ayan, so sana nag-enjoy talaga yung mga kapatid natin, mga inay, itay, at lahat sa storya ni Inay Jackeline Chua. Sana na-inspire kayo at later marami pa tayong pag-uusapan kaya dyan lang kayo. Magbabalik ang Inay Ko Po. Kasama nyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina
para kahit anong problema, hindi ka mapapa. Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa. Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa. Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa. Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa. Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa. Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa. Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga.
Inay ko po, usapang better and mindful parenting muna tayo para sa pagpapalaki ng inyong mga chikiting. Ikaw ay good job, Inay! Inay. Ayan, makikita natin later at pag-uusapan natin ang independence. Dahil ngayon, para to sa ating mga chikiting. Okay, so pag-uusapan natin ang healthy ways to promote their independence. Unang-una dyan, kailangan i-encourage natin ang safe risk-taking. So, hikayatin natin silang sumubok ng mga bagong activities or hobbies, pero dapat safe, di ba? Kunwari, encourage natin sila mag-slide o kaya mag-swimming at humawak ng mga gentle pets. Meron mga kinder zoo, so pwede nyo silang papuntahin doon. Pero syempre naka-mask tsaka naka-face shield, ha? And make sure na nandun kayo sa tabi nila at dapat ma-assure mo sila na safe habang ginagawa nila yung activity. Huwag kayong masyadong pumunta doon ng masyado pa kayong agita. Kasi minsan yung mga parents, kunwari pa-brave, pero pag nandun na, ay! Kasi matataranta yung kid. Na-absorb niya yung dapat nasty kalmado energy. lang. Actually, kung gusto maging independent din yung anak mo, syempre supervised pa rin and calculated. Yun yung tatanungin ko nga kanina dahil sinabi mo, di ba, na parang dapat yung pag encourage ng risk-taking. Sabi ko, ano ba yung safe risk-taking talaga? Pero yun nga, dapat talaga from start to end, it's planned. You do know what you're getting into or what activity you're putting your child at. So yun siya. Pero eto naman, ikalawa, i-child-proof natin ang ating mga bahay. Gawin nating toddler or child-friendly dahil kailangan ng environment kung saan dapat sila maka-explore at hindi mapapahamak, di ba? Hindi rin natin dapat sila nire-restrict, di ba? Siyempre, ayaw natin ang feeling na gano'n. Pag matanda nga tayo, ayaw natin feeling na sobrang nire-restrict tayo, sila pa kaya. So habang ine-explore nila, let us make sure na safe ang environment nila, di ba? Example, again, ang foam, yung soft edges ng lamesa, yung dingding, di ba? Puzzle mat, lagyan din natin yung sahig. Kasi sobrang yun, di ba? Sobrang likot nila, sobrang liksi din, at sobrang curious nila para syempre iwas bukol. At alam ko, mura na lang yan, i-add to cart. At eto pa ha, kapag madalas mo kasi silang pagbawalan sa ginagawa nila, huwag ka tumakbo, huwag ka umikot, huwag ka mag-drawing, huwag ka baka mabasag yung salamin. O diba? Syempre, lalo tong makakapigil sa kanilang growth. Ayan. So ano pa ba, Inay Pat? Kasi Shopee, meron ng mga maliliit na mat na nagsistick sa end ng mga hagdan. Kasi yun yung thing with toddlers and small children. Magmamadali yan sa hagdan. Pag gumulong sila, yung ending dapat malambot. So yung malambot, dapat hindi uurong yan. Kasi walang sense kung umuurong-urong yung landing spot. So make sure na firm yon at hindi mababasa. Dahil pag nabasa yung ilalim, magsa-slide off. And then yung mga edges, napansin ko, ninangat-ngat ng anak ko yung edges. Yung mga ay, bata, no? Ang hilig nila mag-ngat niya. Kakaloka. Pag gano'n, palitan nyo na lang agad. Mura lang naman sabi ni Inay MJ. Hindi, tsaka, tsaka kung meron kayong UV, naging uso yung UV na yan, di ba? Mga UV box, i-sterilize natin from time to time. So, ano daw number 3, Inay Pat? Ito. Give your child choices. So, after nilang kutkutin o ngat-ngatin, ganyan, pakita nyo sa kanila o ipapalit natin. Ano ang ilalagay natin sa pinto para hindi ka mauntog dun sa edge. Let them choose what to wear or what to put in your home, what toys to bring. Mga simpleng desisyon na pwedeng sila yung gumawa at mamili. At pag pumili na sila, i-honor nyo ito as much as possible, ha? Huwag nyo silang asarin, tawanan, tapos imamock nyo, o kaya bibigay nyo yung mga consequences ng action nila. Dapat yung na-process nyo pa bago nyo i-offer sa kanila yung choice. Kasi, pangit yun, na papapiliin mo sila tapos ikaw rin yung masusunod. Kasi parang binaliwala mo yung decision-making process ng bata. Totoo yan. Maganda nga yan. Pero alam mo, next time naman, bigyan natin sila, itong number 4 topic natin, bigyan natin sila kung ano nga ba ito. Mag-assign daw tayo ng age-appropriate tasks. So, bigyan natin sila next time ng mga activities, ng mas concise na pwede nilang gawin per age. Diba? Pero maganda to para maging independent yung mga anak natin. So, yung mga task na ito, putting their dirty, clothes sa laundry baskets, magligpit ng toys nila after nila ikalat,
Yun, maganda yung mga suggestion na yan. Yung iba tinuturuan na maghugas ng pinggan maaga pa lang. Siguro pag mas maliit pa yung anak mo, yung mga silicone na mga bowl niya yung pahugasin mo. Tsaka syempre dapat organic and safe yung mga sabon na ginagamit sa kanilang mga skin dahil bata pa nga sila. And of course, kapag tinuturuan mo nga sila nito, matututo sila na ingatan yung sarili nila as well as yung mga gamit nila. Dapat mahalaga talaga yan, of course. Because of cleanliness and organizing starts very young. Ang pinaka-curious yung anak kong bunso, yung paggugupit ng gulay. Pero sabi ko sa kanya, hangga't hindi ka nakakasulat, hindi pwedeng humawak ng matalas na gunting o kaya ng knife. Kasi sabi ko, yun gradual yon, age appropriate na. So, ina-explain ko rin doon sa panganay para meron akong parang peer checking. Nababantayan din niya yung kapatid niya, lalo na pag nalingat akong ganyan. Meron Wait lang, so magsusuwat. Inay, may question pala ako sa'yo sa kanilang dalawa. Dahil ang age, magkaiba pa rin naman sila, di ba? Kahit na magkalapit yung edad nila, magkaiba pa rin talaga yung yung advancement ng milestones nilang dalawa. So naaasahan mo na ba ang iyong panganay ng mga tasks when it comes to the little one, to the youngest, kay Leon? That's right. Yes, naaasahan ko siya, lalo na kapag magre-reassign siya dun sa kapatid niya. Nagde-delegate na rin siya ng small tasks ngayon. Wow. At saka, marunong na siya magtansya kung good mood o bad mood yung kapatid niya. So, Ay, taray! natutulungan niya akong mag-assist. Oo, alam na niya yung mood ng isa na willing siyang tumulong. Alam niya yung mood na inaantok or willing yung mood na sobrang playful or rowdy. At ito, don't do what they can do for themselves. So, wag kahit na natatempt ka dahil mas mabilis gawin, don't do it. Bigyan nyo sila ng oras in trying to do and accomplish things. At isang halimbawa yung magsintas ng sapatos. O kaya sa ngayon, dahil pandemya, wala naman nagsasapatos, magsuot ng sandals. Diba? Kasi minsan, nagkabaliktad, ganyan. Huwag niyo punahin agad. Tingnan niyo kung paano sila magre-react. Marirealize naman nila na baliktad. So, pagpapalitin nila yon. Huwag niyo silang i-pressure. Huwag niyo silang pahirapan or bigyan ng yung lalo mo silang tatarantahin kasi lalong hindi nila magagawa. So, hayaan niyo lang sila, ganyan, mag-explore. Tapos, kung talagang hindi nila kaya or nahihirapan, ask them if they want help or coaching. Kasi minsan, ayaw magpatulong. At kung ayaw magpatulong, huwag niyong ipilit yung tulong niyo. Kasi minsan doon na bumababa yung self-esteem ng bata na parang, feeling ni mommy or ni daddy, hindi ko talaga kaya. So, parati na lang ko paggagawa sa kanya kasi hindi ko kaya. Bad yun. So, kaya natin sila. Pag lumapit sa atin, tsaka lang pupunta. Okie-dokie. Next na tayo, Inay Pat. Sa huling bahagi na ating programa, ibida naman natin ang naggagandahang sea-glass jewelry ng ating mommy, Raketera. Aba, eto siya mismo yung namumulot ng mga sea glasses na kanyang ginagawang accessories. Kaya naman alamin natin ang diskarte ng negosyo ni Inay Isabel Alacazaren-Pangilinan, owner of South Sea Gems. Hi, Inay! Welcome to the show! Hi, Pat. Hi, Ashley. Hi, Inay. Umpisahan na natin, Inay. Paano mo muna naisipang gawing art accessories yung mga sea glasses? That's so creative! Diba? At ikaw mismo yung Mahilig ako mamulot muna ng shells, di ba tayo aminin? Pagka nasa beach, pupulot kayo magagandang shells. Tapos nakita ko yung mga glass. Sabi ng iba, bubog lang yan. Pero nung nakita ko, ang unang pumasok sa isip ko, ang gandang earrings. Yun lang. Ang gandang necklace. Yun yung unang pumasok sa isip ko. Kaya kinolect ko siya. Yun lang. Wow. It's so nice. It's so nice. When was this? When was this, Inay? Part 2 kayo bago mag-pandemic, mag-lockdown. Pwede yun naman sa amin yung journey. Oo, kasi Pwede before yun pa, before pa, we go to this beach in Cavite. Doon kami nagbabakasyon. Tapos 2019, before mag-pandemic, nag-try ako mag-bazaar. So,
kasi inaaral ko lang siya through YouTube. Alam niyo naman, maraming natututunan sa Galing. YouTube. Anong paano siya pwede gawing jewelry. So, nung marami na ako nagawa, ayan, yung namumulot ako dyan. Nung marami na akong nagawa, naisipan ko mag-join ng bazaar, November 2019. Okay naman. So, for Christmas yun, marami akong nabenta. And then Wow. the second bazaar was, Valentine's naman tinarget ko. So, okay din siya. Pagdating naman ng March, yun, lockdown na. Quarantine. So nag-shift ka to Brilyante. digital? Nag-shift ka po ba Pardon? to digital, Inay Isabel? Yes, wala tayong choice, 'di ba? So before mag-pandemic, even before nag-open ako ng account ng ng Facebook at saka Instagram. Pero hindi ako nakatutok. Basta lagay lang ako ng lagay ng pictures. Pero inaatupag ko yung bazaar. So I had to go back and review my Instagram. And then I was so happy that there was this group on Facebook. I think na-feature niya sila, yung Buy Local for Local. Tinutulungan nila during the pandemic, yung nagsa-start ng mga business during the pandemic. So, nagkaroon ako ng venue for selling doon sa Wow, Buy that's Local. nice. Pero ito, Inay, paano nyo na-identify pala yung wearable art na ito, no? Kung pwede siya gawing accessory, at paano yung iba na pang-display lang talaga? How would you know? Kasi para nakita ko kanina, you shared a video na, yun nga, no, you are identifying which is which, ano gagawin mo, earrings, etc. Parang ang hirap, ang daming pebbles sa beach, di ba? Ang daming sand. Mahirap ba? Hindi naman. Ito, I'll shift my camera. Meron ako isa pang camera. Okay, go ahead. Yan. Malinaw ba? Yes, super Yes, linaw. Oo. Kasi, so, I sort them by size. So, itong small ones, ito yung nilalagay ko sa mga bracelet. Yan, kagaya nito. Ayan, ginagawa kong bracelet. Tapos, itong bigger ones, pwede rin siyang, earrings, ito earrings, pwede rin sa earrings tong medium. And then the larger ones, like this one, what I'm wearing, pang pendant. And then what you look for is yung, you know what sea glass is actually? Glass yan na tinapon 10 million, hindi naman million years, 10, 20 years ago. So you will see na wala na siyang sharp edges. Yes, yes. Very frosted na siya. So this used to be clear glass. Ito namang brown, alam mo marami tayong beer bottles. So yan yung dati. Oo, kasi tsaka medicine bottles. Kasi dati, di ba wala pang plastic noon. So, ang lalagyan ng condiments natin ay glass. At wala pang landfills noon. Hindi pa uso yung landfill. So, tinatapon nila sa dagat. So, ayan, nagtatambol siya and nagtatambol siya with the grime and silt of the ocean. Parang the nature is what makes it look That way. Yes. So ano yung mga green kaya, ano? Hinuhulaan ko to. Ano kayo yung mga green na bote dati? Gin ba yun? Wine bottles. Wine Oh, bottles. wine bottles. Wine bottles, merong green. Yes, yes. But it's just Pero so awesome ito, that it was from 10 to 20 years ago. Baka nga sabi mo, a million or 1,000 years ago. Diba? Ito, yan, very rounded na yung edge. Yan. Tsaka ito, very rare. Nakatanggap po ata ako na regalo na ganyan dati. Nakakatuwa. And it was very eclectic and that it goes well with a lot of, as a statement piece. So, speaking of very a ecological, statement, very eco-friendly. how do you design these, the variations? Mahirap po ba? Nakita ko na parang may note, di ba? May musical note. Parang may wire that you mesh it, you tie it with. Oo, natuto ko sa YouTube. Hinanap ko kasi yung mga nagwa-wire ng stones.
Di ba usually yung precious gems or stones wire. And then, pero there are also other sea glass collectors and jewelers here in the Philippines, pero mostly marami sa abroad din siya. Aha. So, yun, doon ako natuto. And then, nag-iisip lang ako ng iba para maging unique. Sometimes I look for accents. Like I discovered this from Instagram, a maker who makes paper beads. So ina-add ko siya as accents, like this one, the one I'm wearing, or these earrings. Paper beads po siya. Yan, si Teringket. So very Ano po sturdy yung siya. So, price range? So, ang mga price range po natin, like the earrings, ito ang best seller ko kasi range niya from 200 to 350. So, hindi siya kamahalan. Yan. Tapos, meron naman yung mga necklaces, pwede ho from 550 up to may 1,200 ako. Kaya ganun yung range. When the sea glass is rare, pina-price ko ng mas mahal kasi I don't know if I'll be finding another piece na ganon. So, pinaka-common yan, white, brown, ganon. Pero yung mga pink, mga blue, yan, rare yan sa shores natin. So, kaya ano siya, malawak ang price range. Pero hindi kamahalan kasi I just use stainless steel, necklaces and accessories para hindi masyadong mahal. Alam mo, Inay, From afar, parang oo. kabutson, no? Na emeralds. Alam mo, Yun yeah, pa. I just want to say that the lesson that the Inays will get here is just, if you become creative and if you don't limit yourself, may mahahanap ka talaga na negosyo na para sa iyo di ba? Kasi sometimes marami sa atin dahil, of course, hindi lang naman dahil pa nasa pandemic rut or kahit pre-pandemic, there's a point in your life that you feel like you get stuck, di ba? Or kumbaga sa ating mga journalists, writer's block o, di ba? Kung tawagin. Pero kumbaga sa buhay natin, kung gusto mo talaga magkakaroon ka talaga ng ideya, humanap ka lang ng malapit sa interest mo rin. Yun yung pinapakita sa atin ngayon ni Inay na talagang that speaks to me. Diba? Matuto tayo magkaroon ng mental shift para ma-turn natin ang bubog into brilyante. Yung mga ganun pa. Ayan. Pero, trash. meron po akong tanong, ano po ang tip nyo dun sa mga nagsa-struggle ngayon na magkaroon ng spark, magkaroon ng idea? For me kasi, ang start nito was, before pa, ang hilig ko talaga crafts. So, kahit nagtrabaho ako, actually nag-work ako for 25 years and I retired in 2013. And that was the thing na sabi ko, this time I'll do what I really want to do. So, naghanap ako. Ang tip ko is, before pa, kunwari if you are working, talagang kailangan mo kasi maghanap buhay, magtrabaho, pumasok sa opisina, ganyan. Doon pa lang mag-isip na kayo ng what you love to do. Tapos gawin mo para pag may time ka na, if you can, na makasave up ka at mag-retire, doon mo na i-pursue yung love mo. Para masaya ka naman, di ba? Totoo yan. Oo. Or kung kaya mo ipagsabay, why not? Open po ba kayo sa resellers or open ba kayong bumili sa mga tao ng makaka-search din ng maraming broken, ng mga siglas? Open ba kayo sa mga ganun? Yes, actually, we're helping a family kasi hindi nag-pandemic. So sabi ko, paano ako mag-search ng siglas? So actually, ang mga katuwang ko dyan, syempre husband ko, you have to have a supportive family. Pag nag-search kami, yan, may nakita kaming family in the coast of Cavite na fishing family sila. So, tinuruan namin tungkol sa siglas. Hindi rin nila alam. Basta everyday nakikita nila yung mga bubog, hinahayaan lang nila doon. So, one thing is, nakiklean up din natin yung shores. That's so, nice. Basta iniipon nila and we pay them by the bulk.
para tuwang-tuwa sila kasi nagka-extra income sila. So, Galing. nung Pasko, binigyan din namin ng bonus. Nagpadala kami through, yung husband ko doon padala through GCash, ganyan. Pero yung thought na nakakatulong siya, tapos kumikita pa siya, di ba? So, pero Nakakatuwa. hindi ko pinapatapon yung kasi there's glass na hindi pa ganun ka-frosted Oho. or magaganda siya pero hindi pang jewelry. Mhm. So, hindi ko pinapabalik sa dagat. Nandito Alright. ay jars. Inay, thank you so much. Actually, eto na talagang time out, time na natin. So thank you so much. Please promote kung paano po namin kayo marireach and saan kami makaka-order. Yes, I'm on Facebook, Instagram, and Lazada. So nasa Lazada yan. And I thank you to Makers Market, a group of yung makers, creators na tumulong sa amin makapasok sa Lazada. So ngayon, nasa Lazada kami and there's an ongoing Global Pinoy Bazaar on Lazada. May free shipping guys. At saka meron akong Independence Day voucher, pa-plug ko na. If you purchase 1,000 and above, I have a voucher of 123 pesos. You know why? Because it's our 123rd Independence Day. All right. Thank you so much, ma'am. Thank you for your time. At eto na nga mga inay, we are at the end of the program. Pero syempre, ibahagi nyo lang po sa amin yung mga topics o concerns na pwede natin pag-usapan. Mag-comment lang sa aming Facebook Live o mag-message sa amin sa 1PH. Samahan niyo kami rito sa One Ph CignalTV at sa Radyo 5 tuwing Sabado alas 10 ng umaga. Kami po ang One Ph, teleserbisyo para sa Pilipino. Ako po si Pat Fernandez. Ako naman po si MJ Marfori. Mag-mask, maghugas ng kamay at mag-ingat tayo lahat. Magpabakuna na po tayo. Kasama niyo po kami sa inyong lakbay sa pagiging isang mabuting ina. Para kahit may problema, hindi ka mapapa, Inay ko po! Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay ko po. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka